So dito dati yung kulungan ng mga bibe, mga idolo. So sinukayan ko kasi dito ako nagsimulang maghukay ng dito ko sinimulan subukan yung earthen pan. So ayan, ngayon ko lang nagawa yung kulungan ng bibe na kapalit nung tinanggal ko noon. So dito may kasama ng rabi. So ayan na yung mga bibe. So dito wala akong nagastos kasi libre naman ito. Tapos ito yung mga used na nets. Ito, mga sira na nets, hindi na ginagamit. Ayan. So pinulang pa dito. Dugtong na ako. Hindi, ayan. So ayan, used na mga year yung ginamit ko dito. So dito naman yung yung earthen pan na isa. So dito ang nagamit ko mga idolo ay around 5,000 lahat na, kasi gumamit na ako ng ng concrete na ganito kasi nasisira siya kapag kawayan ulit yung ilalagay ko, tapos natutumba. So ayan. Bale, ang ginagawa ko lang ngayon mga idolo, sinisiksik ko tapos dinadry ko na maigi hanggang yung mag-crack yung yung lupa. Parang nakikita ba dito? Ayan, basta parang hanggang mag-crack yung lupa para mas matigas na siya. And then yun, ilalagay ko na yung nasa concrete pad na alaga, and then magsisimula ulit ako mag-alaga ng dito fry. Ayan. So ito, gaya ng sabi ko kanina, around 5,000 yung nagamit ko na materials, yung poste tsaka yung bagong nyero, kasi hindi ako talaga pwedeng gumamit ng lumang nyero kasi masusugat yung mga isda, yung mga hito. So reasonable na rin yon yung gastos ko dyan, kasi ito mga idolo, ito nung binili ko tong dalawang trapant ko is nasa pa 5,000 din yung dalawa. Yan, tinanggal ko na rin yung butas dito para mas maluwang na, kasi hindi ko naman nagagamitin na to. Ginagamitan ko na lang to na pag-alagaan ng asola, padamihan ng asola para pagkain ng isda tsaka pato. Ayan yung accomplishment natin sa video na ito mga idolo. So marami pa na magagawa mga idolo, marami pa. Yun, thank you very much sa pagsubaybay. God bless us all. Amen.